J. Gregorio here, the founder of Tegosyo Toolkit and sa video na to, I'm so excited to share with you the framework kung paano ka mag-build ng very successful online business. So para makapagsimula ka ng isang online business, importante na identify mo muna kung ano yung vehicle na gagamitin mo sa pagpatakbo ng business mo. Ibig sabihin, ano ba yung vehicle? Ano yung tinatawag na Product. So, meron niyang tatlong component o doon sa prime work natin. Number one, okay, unahin natin is the B. Okay? b a k So, b a ito yung pwedeng ma-consider na yung company na ginagawa mo yon existing company mo, or yung offer mo, your product, your services, anything na in-offer in mo at binibenta mo online. Kasi kung... Wala kang ino wala kang binebenta. So magtaka ka. Ano 'yan? It's either an investment yan or hindi yan legal na negosyo. Importante na meron kang vehicle para ma-achieve mo yung yung point A to point B na gusto mong makupa. So don't forget yung vehicle. Importante na ma-identify mo kung ano yung tinatawag na engine yan. So ito lagi ko itong sinishare sa community ko. So, kung walang engine yung vehicle na ginagamit mo, eh, kahit gaano pa ganda yung vehicle mo, kung wala namang magandang engine na magpapatakbo sa business mo, mahirap din. So, Coach J, ano yung engine when it comes on building a successful online business? Engine, ito na yung mag-consider natin na tinatawag na, okay, sulat natin dito, system. Ibig sabihin, yung sistema, proseso, mga pamamaraan kung paano mo na ngayon ibebenta, ipapakilala yung company mo, yung, yung services mo, yung product mo, yung offer mo, you need a system in place. Pupasok na dyan yung marketing, okay? Yung sales, okay? Sales strategy, yung mga tools. Of course, yung, kung online yan, importante na dapat meron kang software na ginagamit. Okay, yung, yung website mo, anything na makakatulong kay para ipakita itong ano mo sa, sa maraming tao. But the challenge is maraming mga businesses ngayon na maganda yung company. Hindi natin pwedeng sasayin maganda yung company na talaga. Pero majority ng mga pwedeng distributors or members, sellers nila is hindi kumikita. Walang resulta. The problem is, nag-stop na sila dito sa one and two. Ngayon, importante yung number three. Number three, importante na ma-identify mo ano ba yung fuel. Okay? Sino ba yung magbubus or magpapakita okay, ng company mo? Kasi kung may maganda kang sasakyan, depende kung anong sasakyan niya, basta your vehicle is your company, your offer, your product or services, meron kang magandang sasakyan, may maayos ka ng makina pero kung hindi mo naman yan nilalagyan ng fuel, di ba, wala rin makakakita wala rin makakapansin ng business mo so fuel, consider yan kung nasa online business world ka kailangan mo to so ang traffic, hindi ito yung typical na traffic na kapag pauwi ka na, natatraffic ka traffic is a lifeblood ng online business mo kasi so, kung walang traffic walang makakakita walang makakakita ng business mo. Hindi yan makikita. So, importante na alam mo kung paano ka magdadrive ng traffic. Bukod sa alam mo, alam mo yung mga tamang platform, alam mo siya kung paano mo siya i-maximize, ima paano mo ipapakita sa mga tamang tao yung company, yung offer, your product, your services using this framework. Kung titingnan nyo guys, sobrang simple lang ng framework na to. Direct to the point, number one, you need a vehicle. Number two, you need an engine. Number three is you need a fuel para tumakbo ang business mo. Kaya e yun yung tatlong framework kung paano mo maibibuild, mapapagrow at may scale yung business mo online. Sobrang simple lang siya. But when it comes dito sa part na to, let's say, dito sa vehicle, ito pwede kang maghanap ng mga company na meron ng magandang offer. Kumbaga, irresistible na yung product nila, quality product, or kung services lang naman, pwede rin naman kumunay sa mga other existing companies na, na nag-offer na ng services. But kung ikaw magsisimula ng sariling services online, depending on services yan, let's say, ang services mo is um, agency. Ayan, So, nag-offer kayo ng uh, kayo ng mga um, done for you uh, ads management or media buying. So, pwedeng yun ma-consider mo as a vehicle okay, ng business mo. Ngayon, your engine is kailangan mong ipakilala yung, yung, yung company nyo, yung kung agency yan, using a system, yung, yung marketing. You need a tools, di ba? Hindi naman pwedeng chat-chat lang kayo, mag-uusap. Kailangan mo ng calendar system, or a sales process para yung, yung mga potential clients mo is mailid mo sila dun sa consultation call and dun sa consultation call, dun yung i-discuss or bypass the consultation call, pwede ka mag-create ng, ng tinatawag na, let's say, ganito, a landing page, okay, from, from ads or organic. By guys, merong two type of ads, pwedeng paid ads, pwede rin organic. So dito, meron kang um, video presentation. And here is the calendar. Ayan. Mas masasuggest ko na, tapos ito, it's either a Zoom call. Depende na yan kung ano yung prepared mo na gamitin. But connected pa rin siya dun sa system na ginagamit mo. So dito sa, sa presentation, um, video presentation to, Actually, so, ang tawag ng iba dyan is video sales presentation. Pero sabi na lang natin na video. So, ang goal ng video okay, is ma-discuss mo sa kanya okay, yung anumang services na in-offer mo. Leading papunta dito sa calendar. Eh, pag nasa calendar na siya, of course, mag-usap na kayo via Zoom call. So, one, two, three, simple steps. Challenge yan, paano mo siya ma-connect-connect kung hindi mo alam kung ano yung uh, proper tools, anong Uh, right tools yung gagamitin mo, medyo mahirap yan sa walang idea. Pero sobrang daming options. And mamaya i-introduce ko sa iyo yung software na ginagamit ko para ma-implement mo yung ganitong proseso. And by the way, hindi lang to applicable yung ganyang proseso sa agency. Okay? Kung meron kang, let's say, e-commerce product. Okay? Nagbebenta ka ng physical product. Okay? You're selling a physical product kahit digital product na eh. Di ba? From ads. Ayan. So, sabihin na lang natin traffic. Para, yan na yung traffic consider as free and organic. So, dito, gawan mo, tawag dito is landing page, LP. So, sa landing page mo, dito mag-order yung mga customer. Then, pupunta yan dito sa uh, order uh, confirmation So another page din siya. So maganda dito guys, from from ads, kay ganito ha. Hindi ko gumamit ng send message. Campaign. Eh okay, okay siya. So hindi na natin 'to ginamit. Ayan. So ang ginamit natin is gumamit tayo ng conversion. So by using conversion, ano eh sobrang bilis i-scale ng e-commerce product po before I run an ad sa isang product. Ang product na is coffee product. And nagawa namin siyang i-scale to 10,000 pieces, boxes ng sold ng isang BA lang. And hindi mo kailangan ng maraming BA para magawa yun by implementing this strategy. Meron kaming landing page. Then sa landing page, papasok yung order confirmations. Of course, yung next niyan is the uh, fulfillment. Fulfillment na yan. So, order delivery. So, part na yon ng operation mo. So, business process mo na siya. Makita nyo dito guys, gumamit tayo ng tools. Okay, from traffic. Ginamitin natin siya ng conversion ads. Sa so, mga hindi pamilyar, conversion is type of objective or campaign na ginagamit kung naggagaba ka na Facebook ads, TikTok ads, or kahit Google ads. Para-peras lang naman sila. Ganyan naka design yung if you're selling e-commerce product. Marami pa guys, kahit <laughs> kahit digital product. Okay, kung kung digital product naman, kaya yung gagawin mo is ganun din. Digital product, ayan, traffic. Ang tawag dito is an opt-in. So, usually, madalas kang napupunta dito, may button, then merong ni-request. Okay? Tapos mapupunta ka dito sa yung iba din nilid ka sa isang webinar. Webinar kasi is sobrang effective, especially kung live yung webinar. Yan, live webinar. So, yung webinar na to is dyan mo mapapanood yung video. Tapos, after mo mapanood yung video, meron silang call to action kung what's next. Tapos, ililid ka nila sa um, sales page. Or, pwedeng i-bypass yung sales page. Ililid na nila dito sa checkout. So, yung iba hindi na gumagamit ng sales page kasi nga na i-position na nila dito sa live webinar kung ano yung in-offer nila. Yung, yung, kumbaga na-discuss na nila lahat dyan. So, dito, check out na yan. And then, dito na nangyayari yung sales. di ba So, kung titignan mo guys, simple pa rin. Traffic. Puel. Ayan, Puel. Yung part na to na nakikita mo, here, ayan, is part of your marketing engine. So, yung marketing engine mo, now, yung fuel na to, hindi to pwedeng maging, pwedeng mauna. So, kailangan mo munang, before ako ng ads, importante na properly, meron ka na bang system in place na na-set na up? Kasi kung wala yan, ang mayayari dito sa fuel mo, okay, yung, yung, yung pera mo, yan, majority, 90% ng mga advertisers is luge <laughs> sa kanilang ads, sa Facebook ads. Ka kanina lang, kaninang umaga, nagtanong ako, marami kong nabasa doon sa community ko, nag-survey ako, mostly ads ang problems nila. Lugi sa ads, sunog ang ads, disable ang ads, and marami pang problema pagdating sa Facebook ads, and also sa mga other challenges nila sa kanilang business. Kung titingnan nyo, ano ba yung problema ko? Si bakit bakit ganun? Di ba? Ginawa ko naman lahat. Disable ako. Ginawa ko naman lahat wala pa rin resulta. The problem is, pwedeng yung number one, yung offer mo? Number two, pwede yung engine mo. Number three, pwede rin yung fuel mo. Okay? Kung the way kung paano mo uh, pinapakita, sino yung mga tinatarget mo, paano mo kinukommunicate. So, dun sa tatlong part na yon, pwede magkaroon ng problem. Pero ang maganda dito guys, sa shinner kong strategy na to, kailangan mo lang naman ma-identify kung ano yung mga dapat mong i-adjust. Let's say, sabihin natin ito yung level. Ayan. Ayan. So, gawin natin ganito. Ayan. So, itong number one, number one, number two, and number three. Number one is the offer. Okay? Yung, yung binibenta mo, services mo. Number two is the sister. Number three, K is the well. Ngayon, i-identify mo to guys. So, dito sa number one, so i-rate mo na number one kung yung offer mo ba is irresistible. So, kung hindi nyo alam yung irresistible, basta yun yung Tagalog dyan, yung irresistible na hindi mo matatanggihan kapag nakita mo yung offer kapag yung offer mo is ganon, okay, chances are maraming bibili. Okay, kahit wala pa yung system. Ngayon, kung meron ka ng system, mas makakatulong na ma-scale mo yung offer mo, maipakita mo sa maraming tao, kahit na hindi na ikaw directly yung nagbebenta. Like, offer mo, meron kang training program, and you're using a, um, a webinar presentation or webinar sales process. So, system yon. Ngayon, yung fuel is tinutulungan yung system. Okay? Etong two na to is tutulungan ng fuel mo. System offer needing to do. Okay? So pero kailangan mo lang identify guys. Okay? Sa fuel you can start FB ads, start ka sa FB ads bago yung mga other ads. So still king pagdating sa sa Uh, return on investments, advertisement, ads pa rin yung prepared ng maraming advertiser. Also, meron dyan tiktok ads. Depende siya sa product na binibenta mo. Kung medyo high ticket, YouTube ads, Google ads yung best platform to start kung medyo malaki yung in-offer mo. Kung nagsisimula ka naman naman, uh, Facebook ads, sobrang daming data. 19 million Pilipino yung merong account sa Facebook ads or nasa Facebook ads. So, madali na sila. So ngayong Coach pag-usapan natin kung ano yung software ang pwede kong gamitin or an engine kung paano ko ipapakita yung offer, yung, yung business ko. So here on my desktop, makikita mo, ayan. So lalagin tayo. So nandito ko ngayon sa demo account. So as you can see, ito yung software na dinevelop ko nung panahon ng pandemic. Ayan, 2020. Ayan, 2020. So, ang pandemic kasi is, parang ano na to eh, um, 2019, tama? So, 2020. So, anong nangyari nung pandemic 2020? Ayan. syempre, una, ayan, una, lockdown. So, marami tayong time para sa, sa sarili natin, sa business natin, kung nasa bahay lang yung negosyo mo. So, instead of um, na magmukmuk sa pandemic, kung ano man yung challenges na kinakaharap mo, nag-isip ako ng paraan or paano ko masosolve yung problems ng marami kong students. Ang ginawa ko, I offer for six months. sa pagkakalam ko, six months is pre pre coaching. Ayan. So, sino yung mga tao na kausap ko dito? Yung mga tao na kausap ko dito, yung mga existing students ko na nasa community, also yung mga followers din natin sa YouTube, subscribers natin. yun yung ginawa ko, I over pre-coaching, and then identify ko na maraming mga challenge sa online. Bukod sa ads, especially, challenge nila what platform, anong tools, anong engine yung gagamitin nila, challenge sa system. I decided to start itong negosyo toolkit, to develop yung itong negosyo toolkit. Negosyo toolkit, owned software sa, Okay, na ako mismo yung founder and the creator. So, it takes time to build. I believe mga six months and until now, on progress pa rin yung development yan. Kasi yung first six months, ay yun yung validating ng idea, um, yung mga dapat set up. So, medyo matagal. Okay? Kasi nga, um, customize siya. So, negosyo toolkit, yan. So, nung negosyo toolkit, ang ginawa ko dyan, tinest ko siya sa mga parang beta group or beta siya pero paid siya. And in ko siya sa mga ilang students ko. And marami dun sa mga students ko na gumamit ng software ng negosyo toolkit. And even me from a you, pan users, okay, kumbaga loyal customers ng mga different software na akala ko um, hindi na ako aalis pa sa mga other software ay I, I use ClickFunnels, okay? Ito yung unang uh, landing page I believe um, 297 ang plan ko dito so mga 3 years din ako dito so compute mo na lang kung magkano yung nabayad ko sa kanya also sa email active campaign and active campaign I paid mga 50,000 subscribers kasi yun. so mga ano yan mga arang 15k a month ang binabayad ko diyan So all in all, nung kinumpit ko guys, ah, nung ginagawa ko yung business ko, wala pa yung pandemic. Meron na pa akong business na multiple businesses online. And nung kinumpit ko, I spent minimum 50,000 a month para sa mga software. So, kung baguhan ka at gagamitin mo yung ganong kamahal na software per month, ah, hindi yan a year, a month, bukod pa yung mga other software, approximately yun yung nagagastos ko nung mga time na binibil ko yung negosyo ko. Ang laking cost noon. Okay, umaga, okay siya as a business, as a tools, pero kung gusto maging efficient at cost effective yung business mo, maraming options. And I discover and I develop yung negosyo toolkit na ang goal is to help Filipino online business owners, marketers, and even yung mga service providers natin or nasa freelancing ka to build, grow your business online. Kung pa may choice ka na, may tools ka na para ipakilala yung business mo. So, here on my website, punta tayo dito sa dashboard. Ito, alagi na ako. So, dito makikita mo is yung dashboard. Ayan, yung dashboard, ibig sabihin, ito yung pag nag-login ka, ito yung unang mong makikita, your dashboard. Ayan, welcome 'yan tapos meron ditong welcome video sa unang page makikita mo dito yung mga um, available links kung saan pag kinilik mo to, mapupunta ka lang naman dun sa pinaka uh, editor Ayan. let's say bago natin puntahan yung mga funnels, mga courses, membership, click mo na natin tong tutorials. Pag kinilik mo yung tutorials, mapupunta ka sa ayan, courses natin. And then under courses, ma-access mo na yung courses natin at pwede mo nang panoorin. So, meron tayong step-by-step um, -step at detailed tutorial sa bawat features ng Negosyo Toolkit. Paano naman itong support? Pag kinilig mo itong support, mapupunta ka naman sa uh, documentation para siyang support. Support page, kung saan meron mga written articles, bukod sa merong video, meron din tayong live chat na you can uh, ask kung meron kang concern. Lahat ng kakailanganin mo is we provide here on Negosyo Toolkit. So, Puntahan natin tong um, funnel. Ayan. Email marketing. Dito mo na tayo. Website na dito rin naman guys. So, siguro, isa-isa natin pero mabilisan lang kasi gusto ko maging quick yung ating tutorial. And have tutorial naman. Punta ka sa negosyotoolkit.com slash courses. You can access here yung mga tutorial natin for free. But, bigyan kita ng uh, mabilisan lang na overview. So, dito sa website. Ayan. Pag ginilig mo yung website, mapupunta ka dito sa customization. Um, habang nasa customization ka, pwede mong i-click itong site library para bago mo i-edit, i-customize yung website mo, you can choose or select yung mga desired template na gusto mo. So, depende sa, sa business na meron ka. Ayan, ayan. Depende, ayan. Marami dito mga templates na pwede mong gamitin. Search, ayan, real estate, ayan. So, let's say, ito, search. Ayan, modern, parang modern website siya. Ang gagawin mo dito, okay, is i-click mo lang tong gets, uh, getting started. So, i-click mo to, tapos mag-gather siya ng information. And after nung mag-gather information, click mo lang to, then click mo i-begin import. And then automatically, less than a minute, import na lahat ng content mo. Okay, so yun lang yung gagawin mo. I click, begin import. And then, you can start um, editing na yung mga pages na available. So, i-click natin yung begin import para makita mo <laughs> in actual talaga how it works, kung gaano kabilis na na mai ang tawag ma mai import yung mga content na needed para sa website niya. Ayan. So, as you can see, ito, running importing content na. So, less than a minute. Kung bibigyan natin ng time, sobrang bilis lang para ayan, content imported na importing site options. So, siguro mga 30 seconds na siyang nag import Pero, mabilis lang yung guys. Kasi nga, ang ini-import niya, hindi lang yung pages na to. Ayan, pakita ko sa iyo. Actual, open link a new tab. Ang inimport import niya is yung mga pages here. Ayan, lahat. So, ang na-import na to is a demo template. Ayan. O, oh, ito yung uh, demo account. Ito yung link. Let's say, puntahan natin tong about. Ayan. Ayan. So, Pwede mo na itong gamitin kung meron kang agency. Tingin ko bagay ito kung meron kang agency. Services. Di ba? Tapos syempre, palitan mo na lang yung logo. So, para magawa mo yon, click mo to, Ayan. Tapos, punta ka dito sa customize, yung looks. And kung gusto mo nang i-edit yung mga pages, pwede mong i-search dito yung services. Ayan. Pick, makikita mo, pages. Ayan. Services. Ito na siya. So, ito, Um, pwede kang gumamit ng search. Also, pwede ka rin gumamit ng pages dito. Pwede mo siyang puntahan. So, meron tayong search options para maging madali na lang sa'yo kung saan mo hahanapin yung mga pages na kailangan mo. Ayan, dito na. Here we go. Ayan, ito yung um, about. Tapos, nandito yung mga other... Basta lahat ng mga pages na, kailang, na nandun sa website mo is checkout, blog, contact us today. Ayan. So, ngayon, i-click natin tong edit. So, yung contact. Ito yung contact here. Ayan. Ito yung page na yun. Contact us. Tapos dito maglalagay ka lang ng form. And dito sa editor, ayan, add contact. So, pwede ka dito mag-add ng form. Ayan. Ayan. Pwede kang maglagay ng blocks. Tapos type mo, form. So, marami dito mga options like comment form or pwede kang mag-ano dito. Like, uh, Create a form. Let's like, say, lagyan natin yung fluent. Ayan. Team forms. Tapos, select. So, make sure may nagawa ka na. So, punta ka lang sa form builder. Mag-publish ka lang ng form na gusto mo. And then, lalabas na doon. Parang, contact us form. Ayan. Then, so on. Ayan. So, dito, ito. Ma-adjust mo na yung company name. Negosyo. Toolkit. Address. Ayan. So, let's say ito. Binago natin. Update ko. Tapos, pakita ko sa iyo yung actual. Ito yan. Company name. Refresh. Ayan. Ito na siya. Nagbago na siya. Okay? <laughs> what you see is what you get naman. Ayan. So, drag and drop lang siya. Ayan. So, yun yung, ano, yung mabilisan lang na, na demo on how to manage yung mga pages ng site mo. Also, punta tayo ulit sa, balik tayo dito sa dashboard para mapakita ko sa iyo yung mga other demo. So, sa dashboard, click natin tong email marketing. Ano ba tong email marketing, coach? Email marketing, ito yung kagaya ng active campaign na na-discuss ko sa iyo. So, ito, dito, maiipon or mapupunta lahat ng leads na meron ka. So, yung mga emails, also, matatrack mo din dyan yung sales mo. Ayan, meron barang tracking, growth dyan. Also, yung mga, pwede ka rin dito gumawa ng form, guys. Nandito na yan, email campaign, forms, click mo lang to. And so on, ayan yung mga contacts, um, email recurring campaigns, ito yung automated email sequence, autoresponder, yung parang nakadrip siya day 1, day 2, day 3, napapadala mo dun sa leads na nagsubscribe sa'yo. Campaigns, yung mga broadcast email na gusto mo. Pakita pa sa itong campaign na to guys. So click natin tong um, create new campaign, tapos um, test lang, Again, test email. So, broadcast. Pag kinilig ko to, ayan, mag-start ka na na mag-customize ng campaign. So, meron ditong um, parang template na simple box lang. Ayan. You can use din naman tong tinatawag na template visual builder. So, maganda dito sa visual builder na to guys. Meron standard sales, meron din blank. So, gamitin natin tong standard. And ang powerful dito, guys, is integrated na siya sa AI. Let's say um ito. Ayan. So nakikita mo yung part na to? Ayan. Hi Hider. Ito, highlight natin to. Let's say ito, Hider. And gusto mo siyang gamitan ng Smart Text. Ayan. So pwede mo siyang um palitan ng make it fix uh, yung spelling and grammar, expand yung text. Expand da na lang natin. Click mo 'yon. So yung expand expande yung Hider. Done. So, ito lang kasi short lang naman yung hider na yun. Eh, so, in-expand lang niya. So, dito, pwede kang magpasulat sa smart text or AI. span text, make make it friendly. Also, um, yan, balik natin. Itong call to action, um, pwede kang mag-create ng suggest. So, my call to action, get suggestions. So, Ibig sabihin, kung hindi mo alam kung anong call to actions, button yung ilalagay mo, click mo lang yon Yes, I'm ready. Let's do this. Start now. Sign me up. Take action. Yan. Let's do this. Yes, I'm ready. Kiklik mo lang yon And automatic na yan. Tapos papalitan mo lang dito yung URL or color. Ayan. Pwede mo palitan dyan. Ayan. So, ito kasi parang demo email lang to. So, hindi natin kailangan pang alagyan pa. pero, ganun siya ka-powerful guys. Um, additional here. Your site. Magic image. Ibig sabihin, kahit yung image ng ano mo is possible. Example, ano bang image yung gusto mo? Example, um, logo of a agency. Um, ad, advertising. Okay? Uh, ha? Tapos, next. Then, logo of an agency advertising company. Parang ganun. So, dito, bibigyan kanya, proceed anyway. <laughs> so, ito yung prompt. Ayan, click na lang natin yon generate. Hindi niya na gets eh. Mas maganda yung illustrate a Barbian professional logo. Ayan, in. Sinasuggest naman yung mga proper prompts. <laughs> okay. So, tawag dyan is magic image AI. So, ayan. Yan you know. o. Tapos, click mo to. Pero syempre, ito naman, hindi mo naman gagamitin kasi nga yung agency mo. Pero kung kailangan mo mga images like image ng, ng other mga scene or image do na supporting images sa email mo, pwede mong gamitin. Yan, that's it. Then kung gusto mong i-adjust, um, auto-weed, ayan, here, adjust mo na lang. ba diba? Nandyan yung mga kailangan mo. Okay? So, sobrang oh, um, AI automation, automations, nandyan din. Ay nasa training natin lahat yan. So, hindi ko na i-discuss detail sa'yo kasi nga nasa loob ng ating courses yung detail training sa lahat ng naituro ko sa'yo. So, dito naman ipapakita ko sa'yo yung funnel kung saan paano ka maglo-launch ng uh, mga landing page mo, uh, sales process, sales funnel. I-click mo lang yung funnel. Ito, here. Click here. And then, mapupunta ka sa page kung saan nandito yung mga funnel na meron ka. As you can see, ito yung detailed dashboard na kung saan makita mo yung total orders mo, pwede mo siyang i-filter. Click natin tong funnel. Tapos, wala ka dyan. Click mo lang tong create new. And once na nakilik mo lang yan, pwede ka nang pumili ng templates na, na desired templates mo. So, i-sync mo lang yan. Ayan, I believe ito na yung mga templates natin. But you can start from scratch. And yung mga funnel na to, ito yung mga high converting funnel na ginamit ko sa mga businesses ko. I, I, I itong pet food product na itong ginamit ko sa, sa slimming coffee, yung coffee namin. Ayan, kaya medyo similar siya kung titignan nyo guys. So, ang gawin mo, click mo lang itong import, tapos pangalanan mo lang siya ng, um, let's say, dog food. Ayan. So, depende sa'yo. Pag na-import mo na siya, you can start editing uh, setting up yung, yung landing page, checkout, confirmation page, and so on. Ayan. So, mabilis lang siya. Less than 3 seconds lang yung pag-import ng funnel. And mapupunta ka sa editor ng nito. Ayan. So, dito sa editor, meron ditong ang funnel step. So, makikita mo yung total orders. Makikita mo, nakapublish na siya. Pwede mo siyang unpublish kung gusto mo. Total revenue. Average order value. So, accumulated doon kung nag-offer ka ng variants. So, natutotal lang niya yung Uh, AOV, Bump Offer Revenue, ito yung order bump. So, medyo advanced na to, pero pwede mo siyang hindi gamitin. So, dito, Landing Page Checkout. So, let's say ito na lang Landing Page, i-view muna natin siya. So, ang itsura niya, sa live, ayan, ibig sabihin na import na siya. Ayan. So, from your domain, connected na siya. Ayan, ako, 100%. Click mo yung order now, mapupunta siya sa Checkout Page. Second is sa checkout page, simple lang sa wala pang product na naka-assign. Tapos dito, i-click mo lang to. to no product assigned. Click mo tong settings. Open settings. Ayan, may magpa-pop up. So, hindi na kailangan mag-load ang website. So, dito, hanap pa ng product. Kasi kung walang product, click mo lang tong add. Create new. Ayan. O so, pop up ulit. Hindi na kailangan mag-load ang site. And then, dito mo ngayon ilalagay yung product. Yung, yung desired product na na ibebenta mo. Okay? So, dito lang. Ayan, product name. Okay. How much? Magkano ang price? Lagay mo dito yan sa baba. 1,000. So, let's say all good na yan. Click mo lang itong publish. And after mo ma-publish, pwede mo nang um, i-associate yung product na yun. Close mo lang to Then here, dog. Type mo yung dog. Kung ano mo yung title lang, ano mo product. Click here. Then, added na siya. Pwede ka mag-apply ng coupon. Auto-apply. Product options. Enable mo to. Para let users select one product from all options. You can add variants. Okay. So, optional lang naman. Dahil wala mo tayong variant. You can add quantity. And once na publish mo na, na add mo na yung, associate mo na yung products, all done. Makikita mo na dito na naka-live mode na yung, yung funnel mo. So, Don't worry, pwede mo siyang i-import, mag-import ng funnel, export, and no limit kung ilang funnel, landing page ang magagawa mo dito sa, sa system natin. Okay? So, guys, ganun karami. Also, pakita ko na rin tong appointment. So, ito yung calendar system. Calendar system, ito yung tutulong sa'yo when it comes sa, sa let's say, merong agency or appointment calendar. Basically, ang, ang calendar system, ayan, dito may sa-setup, Pwede kang mag-set ng one-to-one, -one, group call. Bigyan na lang kita ng example. Negosiotoolkit.com slash book a call. So as you can see dito sa website na to, ito yan, embedded yung form. Click here. Click here. Click here. Ayan, and then schedule a call. Yung nakikita mo na to na form is made by Negosyo Toolkit. Eh, negosyotoolkit.com yan. Marami ka pwedeng magawa dito. You can set yung one-on-one, -on -one, group call, calendar, and you can integrate sa mga multiple integrations na, na available dito. You can integrate yung SMS by Twilio, Google Calendar, Zoom, and so on. So, ikaw yung merong control dito. And also, um, meron tayong new update na nirelease dito sa Negosyo Toolkit. So, once you avail Negosyo Toolkit at ginamit mo yung version 3 ng Negosyo Toolkit, may makikita ka. Ito ah, may makikita ka sa Negosyo Toolkit. Ayan, pakita ko. Ito. Negosyo Toolkit, meron kong makikita na AI Assistant. Here. So, using AI Assistant, pag kinilik mo tong settings, integrated na siya. By the way, yung ginamit natin dito is ChatGPT4. Ayan, makikita mo sa model. So, itong API key, ayan, nandyan yan. Pero hindi naman yan lahat ng API key. Meron pa yung kadugtong. So, okay lang na ipakita yan. But, ito yan. So, ayan. So, meron ng um, options yung negosyo toolkit or new features na na-integrate natin yung AI, chat open AI powered sa ating platform. Coach, paano yung makakatulong sa akin? Paano ko siya magagamit? So, marami dito, pwede kang mag-create ng image generator, prompt base, auto GPT content writer. Ang dami mong pwedeng paggamitan ng AI assistant natin. Ayan, let's say dito, pwede kang magpa-create ng content. Let's say, um, um, sa as, okay, let's say, best saas in the Philippines for e-commerce. Okay? Or, Pwede software. Baka niya may tindahan. pero alam niya yan, na <laughs> um, software, the for e-commerce. Generate, okay, powered by chat GPT. So, tutulungan ka niya to generate, unang-una, yung headings. Headings done, ayan. Generating content in progress. So, magsusulat siya ng content para sa'yo. So, hintayin mo lang kasi nagsusulat yung AI para sa'yo. And ang maganda dito, guys, Um, kung kung nagbablog ka kay kung nagsusulat ka ng mga article pwede mong ano pwede mong uh, gamitin itong software natin ayan so nandiyan siya ito yung mga options niyan informative formal um, keyword ayan nakita mo guys ito na yung mga nasulat niya So, kung babasahin natin, ayan. So, I believe nag-create siya ng headings. First, On the list is Shopify. Nakita mo to? Next is WooCommerce. Lastly, Magento. In conclusion, so nagsusulat pa siya. Ayan, hintay mo lang mag-generate. Tinutulungan ka niya to generate. So dito, pwede mong i-adjust yung headings, yung keyword, even the images, links, SEO, custom prompt, additional content. Ayan. Ito pa yung, ang haba na nung nasulat niya guys. Grabe yung AI. Also, pakita ko sa iyo itong chat GPT. So, ChatGPT AI Assistant. Punta tayo sa negosyotoolkit.com And, pagpunta ka sa negosyotoolkit.com uh, Meron dito Ayan Okay AI Assistant So, again, see, meron dito nag-pop up here Ayan Hey So, I am a ChatGPT powered AI chatbot Ayan Hello, how can I help you with your online business today? Hmm, So, ngayon, sabi ko, hey. Pero, sabi niya, how can I assess, assist you with your online business today? alam niya ngayon, kasi si ChatGPT, kung ano yung pages na tinitingnan mo, ayan, example, itong homepage ng, ng Negosyo Toolkit, ang um, content niya is more on building or starting your online business. So, alam niya ngayon kung sino yung kausap niya. So, advance siya mag-isip. Okay, how can I assist you? How to start uh, growing my business using negotiate okay toolkit okay uh, toolkit okay click here hmm. try nothing so how to start growing my business using negotiate toolkit So, pwede kang, pwede ka mag-ask kasi nga AI assistant siya, hindi naman directly kailangan related kung ano yung product mo. Pwede kang mag-ask paano yung ganito, mag-ask. So, it's like a chat GPT na instead na mag-login ka pa kay chat GPT, meron ka ng assistant. Ayan. Number one, get your toolkit. <laughs> number two, create a website. Number four, dami. Ayan, email marketing. Ito daw yung mga kailangan set. Set AI assistant. Mm. The toolkit indicates an AI. Ito maganda. Zoom natin. So, ito yung, ano, ito yung setup na binigay niya sa atin. How to start growing my business using Negosyo Toolkit. Great questions. Here's the step-by-step -step guide on how to start growing your business using the Negosyo Toolkit. Alam niya kung nasa pages ka. Number one, get your toolkit. Ayan. Um, create, password. forward. Ito maganda. Analytics, AI assistant. The toolkit includes an AI assistant that can help you manage your business more efficiently. Remember, The Negosyo Toolkit is trusted by past growing Filipino brands. You can cancel anytime without any contact. So, it's a risk-free way to start growing your business. Good luck. Oh, thanks. Di ba? Grabe, grabe yung... Grabe, guys, yung AI. Ako, hindi ko siya nakikita na maging against sa mga other businesses. Kumbaga, i-embrace lang natin kung paano mo siya magagamit. Like this one, Negosyo Toolkit. 100% integrated using chat GPT-4. And so, baka magkaroon ng chat GPT-5 and easy lang yun, isa-select mo lang kung anong version. By the way, using um, chat GPT, ayan, so dito sa negosyo toolkit, balik tayo. Sa ikaw yung may control, you can add your own API or our API para wala ka nang babayaran. Kung gusto mo, sa iyo naman, you can select, pwede kang gumamit ng 3.5 or other um, model ng AI. Guys, sobrang powerful nito. Excited ako sa, sa, sa may tutulong nito sa business mo. And sobrang dami pa akong gustong i-discuss, guys. So lahat ng nakikita mo dito is available on negosyotoolkit.com slash courses. Nandun lahat ng courses, pre on, you can access anytime before you decide na gamitin yung negosyo toolkit or you can decide right now To avail yung negosyo toolkit, punta ka lang sa negosyo toolkit. Close na natin ito. Ayan. Ito yung website ng negosyo toolkit. As you can see here. Okay, you can start building your dream online business. Ayan. Ayan, ito yung magagawa mo. Guys, ito, uh, Powered by Negosyo Toolkit. Papakita ko sa'yo. So, ito yung live editing niyan. I'm using a e, e, page builder. Ayan. Here, gusto kong palitan to. Here we go. Gusto kong palitan yung dawag dito, yung build your dream online business, guys, even the page editor, email editor, saan pa man AI assistant, integrated na rin yan sa AI. Click here. Then, um, pwede natin yan, make it longer. Ayan, pahabain natin. Ayan. So, mag, mag -ano siya, mag-generate. Ayan. As you start, so make it shorter medyo mahaba kasi. So, depende yun sa'yo kung ano yung kailangan mo sa website mo. Ayan. Di ba? And then, pwede mong isimplify yung language. Nice. Hmm. Di ba? Pwede mong i-change yung tone. Pwede mong i-fix yung grammar mo. Kung mali yung grammar mo dun sa mga copy ng website mo, you can use here. Also, and click mo lang itong use text or cancel kung gusto mong mawala yan. So, let's like say, ito. Medyo mahaba to. So, ang gagawin ko dito, click ko tong edit with AI tapos ang gagawin ko hindi ko na siya gagamitan ng make it longer ipipiks lang natin yung grammar okay just in case merong mali so negosyo toolkit is an all in one the, the software make it easy for anyone to create website and funnel in just minutes with no design or coding experience required m mm, ayun oh or coding experience so kung gagamitin mo to click, click mo lang tong use text. Ayan. Here. Ayan na siya. Diba? So, guys, ganoon lang kasimple. Ayan. So, um, image, ayan, mga video, makakapag-embed ka dyan. Also, yung image AI, pwede rin, guys. Image. Lagyan mo dito. Generate. Ayan. Tapos, i-type mo lang. Kanina sa email, meron din. Type mo kanong ng image yung gusto mong ipagawa sa kanya. Helpful siya, guys. Nakakatulong siya. Sobrang, sobrang, sobrang useful ng platform ng, ng negosyo toolkit integrate, integrated with AI forward. So, guys, if you're excited, punta ka lang sa negosyo toolkit. Ayan, may makikita ka dito na get your toolkit today. So, bago yon, pwede mong i-click itong nasa ibaba. Ayan, Uh, click mo yung pricing. Ayan, para malaman mo ano yung makukuha mo before, before ka mag-sign up. Ayan, makikita mo dito yung Wonder Subscription 4970. Thank you so much for watching this video. I hope maraming natutunan dun sa ating shinner kanina dito sa sa ating training, sa bago tayo mag sa demonstration. Um, maraming, maraming, mga business ang magsasucceed online and marami ring mga business na magsisimula na mag fail online. Eh, napansin ko, isa sa mga dahilan is wala silang proper tools na ginagamit. Wala silang proper system na na-deploy para palaguin ang business nila or para ipromo, eh, i-promote. Okay? So, nandito na lahat ng kakilangan mo from the resources, tools, support and coaching to grow, build, and scale your online business. Go ahead, go to negosyotoolkit.com slash go to start using Negosyo Toolkit. Once again, this is Coach J. Gregorio, the creator and founder of Negosyo Toolkit. Kita-kits sa loob ng community.